Kumusta mga sir? So, napansin ko kasi sobrang bilis lumambot ng gulong natin. Tapos nung chinek ko, meron tayong nakita nakatusok sa gulong. Ngayon, basahin natin para ma-confirm kung dito nga nanggagaling yung singaw. So, confirm, kita nyo naman na nagbabubbles. Ngayon, bunutin natin siya gamit tong long nose. So, nabunot na natin and makikita nyo sobrang lakas ngayon ng singaw. Ngayon, ayusin natin yan ng DIY gamit tong tubeless tire repair kit o kilala sa ating pasak and makikita nyo sa likod kung paano siya gamitin. Ngayon, simulan na natin. Una tong rasp tool. Bali, tutusok nyo lang siya sa butas ng labas-pasok para gumaspang tsaka malinis yung butas. So, sobrang tigas lang niya sa una kasi maliit lang naman yung butas. So, magandang technique pag sobrang tigas, subukan nyo muna ipasok ng paikot sa kanyo ilabas-pasok. Sunod ay itong needle. Bali, lalagyan natin siya ng rubber cement. Saka natin siya ilalabas-pasok para dumulas yung butas. After nun, saka natin ilalagay itong repair string sa needle at lalagyan ulit natin ng rubber cement. Saka natin siya ipapasok, kaso sa sobrang dulas, pumasok ng buo si Loco. So ngayon ulitin natin. Ngayon, daan-daan lang yung pagpasok para hindi pumasok ng buo. Pag pumasok na yung lagpas kalahati ng string, pwede na siya hugutin. Then yung sobra, puputulin lang natin.
So, hindi nyo naman need sagarin kasi mapuputpud din yan sa daan at papantay sa gulong. And since sumingaw yung hangin, pupunta lang tayo sa malapit na vulcanizing para magpahangin. And ayun, nakauwi na tayo and kita nyo naman na wala na siyang singaw ngayon. So, ganun lang kadali. Sa halagang 100 pesos, tanggal ang singaw ng gulong natin. So, sa mga magtatanong kung bakit hindi tar sealant, nakailang sira na kasi sa akin ng pito ang tar sealant. And sobrang hassle pag nagpapahangin sa mga gasolinan tapos nagbara sa pito. Itong pasak naman ay subok ko na sa dati kong motor. And ayun, ito na yung itsura niya after 3,000 kilometers. Kung makikita nyo, pumantay na siya sa gulong and never na yan sumingaw simula nung nilagay natin. And ayun lang mga sir, sana may natutunan kayo sa susunod ulit. Ingat tayo lagi and ride safe.